Sabi ko, slide. Ngayon po, ang gagawin ko ngayon ay sauteed fish fillet with vegetables. Masarap sa paglito ng sauteed fish fillet with vegetables ay ito fish fillet, XO sauce, salt, garlic, onion, egg yolk, cornstarch, chicken powder, ground pepper, black soy sauce, bell pepper, cordyceps, mushroom, tsaka yung broccoli. Isok natin siya sa cold water. Tapos para isok natin sa malamig na tubig para ma-stop yung pagkaluto ng broccoli kasi mainit na siya. Ayan. Isok yung cold water. Ito yung cordyceps natin. Dried siya. Dapat magat natin sa tubig. Ito na yung fish fillet natin. Season natin ng salt. Ground black pepper.
Try to taste. What's the next? Then add the fish fillet.